to get this paper approved. Please help us to get it approved so we can really get more and more. Get back all our stuff, start to export all our frozen product to Europe. Nananawagan ang La Rose Noix Philippines sa pamahalaan na tulungang mapabilis ang pag-aproba ng mga kinakailangang dokumento sa Brussels upang maalis ang European Union o EU ban sa mga produktong pagkain mula sa Pilipinas na may sangkap na itlog at dairy. I'm really not upset about the Philippine government at all. I'm just begging the Philippine government to help us now to get this paper approved. The paper have now finally been sent to Brussels, but they're not yet approved, so it's maybe only halfway. Ayon sa kumpanya, umabot na sa 466 na empleyado ang na-layoff sa nakaraang linggo at posibleng madagdagan pa hanggat hindi nare-resolba ang issue. Ang ban na nagsimula noong 2023 ay resulta ng di umano'y hindi agad na pagsumite ng gobyerno ng Residue Monitoring Plan o RMP, isang dokumentong kailangan para sa pagpasok ng dairy at egg-based products sa EU. Giit ng La Rose Noix, kumpleto sila sa international certifications at sumusunod sa food safety standards ng EU. Ngunit hindi pa rin tinatanggap ang kanilang mga produkto dahil sa kakulangan ng RMP mula sa pamahalaan. Malaki ang epekto nito lalo pat Europa ang pinakamalaking export market ng kanilang macaroons, croissant, cheesecakes at chocolates na ngayon ay nakakaranas ng sunod-sunod na kanselasyon ng orders. Itinatag sa Clark noong 2012 matapos lumipat sa China. Malaki ang naging ambag ng kumpanya sa komunidad sa pamamagitan ng 5 paaralan at mahigit 300 scholars ng La Rose Noix Foundation. Because I love to be here. I love the Philippines. I love to be able to share with, sharing is caring, and I'm so happy. My entire family loves what we do for charity, and I hope that we will be able to have the help from the Philippine government to stay as we were before, and maybe even to open our second factory and be even bigger and build even more school and help even more students here. Nagpasalamat ang kumpanya kay CDC President Agnes V.S.T. de Banadera sa patuloy nitong tulong at sinabi na kung maibabalik ang access sa EU market ay muling tatawagan ang mga empleyadong na-layoff. One thing we have promised them is when the European business comes back, we will be rehiring them. Yes, the good ones, of course. It's different when they are let go because of performance, but those who are good and deserving, we can always call them back for work. Yeah. Hinihiling nila sa Department of Agriculture, Food and Drug Administration at Office of the President na kumilos agad upang maresolba ang sitwasyon at mailigtas ang kabuhayan ng daang-daang manggagawa. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.